Hello guys! Welcome back again sa aking channel. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. Ayan, so for this video is pupunta po tayo sa Sibico dahil magpapa-disconnect kami ng kuryente dito sa Lao, Bourbon. So puntahan po natin yung office nila. So yung una pupuntahan natin is dun sa Damulog kasi malapit lang po yun dito sa amin. So puntahan natin, magmotor lang po tayo doon. Alamin natin guys kung ano yung mga requirements, ano yung dapat natin gawin para makapag-disconnect tayo ng kuryente. Para hindi kayong maguluhan kung ano yung mga requirements nila, ano yung gagawin natin. No? At least malalaman nyo parang tulong po ito ng video sa inyo. Ayan, so puntahan na po natin. Sabayan nyo po ako. Punta na po tayo dun sa Damulog Sibico Center. Ayan. Tara! Let's go!
Mm-mm. Ani, pwede na dana lang. Tayo ako na. Special number. Oh, thank you. So, ayan guys, tapos na po tayo dun sa Damulog Civico Center. Ano ba yun? Civico Damulog Center. Ano ba yun? Center Damulog Cebu. Ano ba yun? Anong yung lugar? Damulog Civico Center. Ayan po, doon na po tayo, no? So, maraming salamat po kay ma'am. No? So, yung ma'am po, yung katabi, yung nag-asa ko sa kanya kung paano po mag-disconnection ng Civico. Dahil meron po kami kasi ditong transformer dito sa ibaba. So, ipa-disconnect po namin. Sabi niya is, binigyan niya po ako ng number. Sir, doon na lang po kayo tatawag sa main office namin doon sa Bugo, doon sa Civico, sa Bugo nila. Kasi nandun po yung kanilang main office. So ngayon, guys, sabi niya, tawagan mo tong mga hotline number. Binigyan niya po ako. Tapos maraming salamat po ma'am dahil natawagan ko po yung engineer, yung engineer ng Civico dito po sa Lao, Bourbon. Kasi Lao, Bourbon po, iba't iba po kasi yung mga engineer dito. Merong engineer doon sa ibang lugar sa Bourbon na side, iba-iba po sa poblasyon, ganyan. At saka dito sa Lao, Bourbon. So iba po yung engineer. So sinasabi ko sa kanya na, sir, magandang tanghali po sa inyo. At saka gusto po namin na magpa-disconnect ng kuryente dahil gusto namin itanggal yung transformer. So yung sabi niya guys is kailangan po talaga request tayo. So means to say guys, yung ipapass natin sa kanila is yung request letter na magpa-disconnect tayo. So kailangan meron tayong kung bakit natin ipa-disconnect. Yan, isa yan. Tapos sabi niya kailangan may set na date at saka time kung kailan magpa-disconnect. Tapos yan, hindi pa yun guys kasi meron pa tayong pababayaran yan kasi merong labor. Kasi yung mag-disconnect is meron po yung labor, no, sabi nila. At saka ang sabi nila guys is pag na-kompleto na po yung disconnect request letter, i-forward mo po doon sa office nila doon sa Bugo. Sabi ko, okay sir, maraming salamat po. At saka at least nalaman natin kung paano magpa-disconnect ng mga malalaking kuryente dito sa amin, no? So maraming pong salamat sa taga Civico. Shout out po sa taga Civico, sa Katmon, sa Sugod at saka doon sa Bugo City. Yan, maraming salamat po sa inyo. At least nalaman natin kung ano yung requirements, no? So yung requirements nila
is mag-send po tayo o magpasa po tayo ng letter na request. So kailangan mayroong pirma sa nagpa-request o yung company ninyo na ipa-disconnect nyo yung kuryente ninyo. Tapos kung anong reason at kailan nyo ipa-disconnect. Yan po yung importante sa letter na gagawin natin, guys, no? So maraming salamat po kay ma'am doon sa Damulog, taga Damulog. Hindi ko alam kung sino yon siya, pero yung face niya is familiar po kasi yung face niya. So maraming salamat po ma'am at saka kay sir na yung engineer na tinatawagan ko sa Bourbon. So alam na namin kung paano magpa-disconnect ng kuryente. Kailangan mag-send tayo ng request letter na magpa-disconnect tayo. Lagyan po natin kung bakit natin magpa-disconnect. Lagyan natin ng set date at saka time kung kailan magpa-disconnect dahil need pa nilang magpa-schedule, no? Schedulean natin 'yan. At saka meron yang bayad o yung labor. Yes, yung labor. Tapos yung pirma ng company ninyo. Yan. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless everyone. Maraming salamat. For more videos, please subscribe. Tips cooking, cooking outdoor yan. Please subscribe and follow me on Facebook page. Maraming salamat, guys. Ingat po kayo palagi. Thank you po. Bye-bye. Paalam. For more videos, please check on my YouTube channel. Thank you po. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi.